Hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng linggo at ang petsa ay June 13. Yan, Sunday the 13th. So, gusto ko lang po munang i-shout out lahat po ng aking mga viewers, lahat ng aking mga subscriber, lahat ng aking mga followers, at siyempre ang aking mga sponsor. Shout out po sa inyong lahat. Naway lagi po kayong nasa mabuting kalagayan saan man kayo naroroon at ano man ang inyong mga ginagawa sa oras na to. So ngayon po mga manay, may tatalakayan lang po tayo kasi last day po ay nagkaroon po kami ng ano ba yun, yung parang konting sagutan ng tiyahin ni Rhian dahil nga sa ginawa kong channel ni Rhian, yung Rhian Pagtalunan Official. So nung ipinablish ko po yan ay June 8, sabay din po doon sa ginawa niyang channel. Kaya lang hindi ko lang po hindi lang po magandang tingnan kasi nagpanggap siya si Rhian. Ginagamit niya pa yung mga katagang ninong. Tinawag niya akong ninong pero actually ang kausap po yung tiyahin niya kasi si Rhian, kung mag-usap kami dalawa ni Rhian mga manay, either voice message ang send sa akin ni Rhian or voice chat, yun na magbi-video call, yan po yun, pero never po yun mahabang typing. Pero yung mga comment niya kasi doon sa pinost kong video masyado pong masyadong halatado na hindi si Rhian po ang gumawa. Unang-una po kinu-question niya yung paggawa ko ng channel. Pinagsabihan niya na daw ako noon bakit ko pa raw itinuloy. And then pangalawa, sabi niya na raw sila, ayun, nananahimik na daw sila, bakit pa raw sila ginugulo. So naguluhan ako doon, anong ibig niya sabihin na ginugulo sila. And then may isa pa siyang komento na sabi niya, Ninong, bakit ginawa mo pa rin ako ng channel? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong gawan? Di mo ba alam na pwede kang makasuhan yan? Yun yung sinabi. Nagpapanggap siya si Rhian. And then may isa pa siyang sinabi, sabi, Ninong, bakit ka kumuha ng mga video ko?
na ano na hindi raw siya nawala daw siyang pahintulot. So sinagot ko lahat yon. Unang-una sabi ko, hindi ko naman po kayo ginugulo. Tapos sabi ko, pero ang umpisa ng sagot ko wag na po kayong magpanggap na kayo ang inaanak ko. Kasi ang inaanak ko hindi marunong magsulat, mag-type ng ganyang kahabang salita. At saka hindi rin marunong ang inaanak ko ng tungkol sa mga batas-batas. Kasi nga sinasabi niya pwede ako makasuhan. And then yung pangatlo, sabi ko sa kanya, wala kung kinukuhang video doon sa kay Rhian, kundi yung video na yun at yung TikTok videos na pin-upload ko ay binigay ko yung sa akin ng mga magulang ni Rhian doon sa aking messenger. Kaya ako na-upload dyan. Ngayon, yung isang videos na old video clips na nung kasama pa siya ni Sir Eddie sa mga gigs, yun ang isinama ko sa pag-upload ko doon sa channel ni Rhian. So sabi ko sa kanya, kung gusto nyo po, kesa gumawa kayo ng panibagong channel, kung gusto nyo, kunin nyo na lang po itong channel na itong ginawa ko at kayo na lang po mag-manage ng channel na to. Willing naman po akong ibigay sa inyo lahat ng detalye ng ng channel na to, at tatanggalin ko na rin po yung pagiging manager ko doon dito sa channel ni Rhian, kasi nakalagay kasi ron manager ako ng channel ni Rhian. Ganon din kasi yung ginawa ko doon sa channel ni Rhian. Tapos sabi ko sa kanya, sayang naman po kasi marami na yung subscriber nito. Tsaka gusto ko rin pong tumulong sa na mapamonetize tong channel ni Rhian. At kaya ako po tinutulungan si Rhian dahil ibinabalik ko lang yung pabor na naibigay sa akin ni Rhian, dahil kung hindi dahil kay Rhian tsaka kay Rhian ay hindi dadami yung aking mga subscriber. Kumbaga, binabalik ko lang, tumutulong ako dahil tumatanaw ako ng utang na loob dun sa pagiging pagdami ng aking mga subscriber dahil sa kanilang dalawa ni Rhian at ni Rhian. Ngayon kung gusto nyo kayong mag-manage nito, wala pong problema po yan. At isa pa po, last, ito pong channel na to ay ginawa ko sa kapahintulutan po ng mga magulang ni Rhian. So hindi ko naman po ito ipapublish kung wala pong pahintulot yung mga magulang ni Rhian. So yun, kung nakikinig man po yung tiyahin ni Rhian, wala pa akong masamang intention kung bakit ko ginawa yung channel ni Rhian. Ang gusto ko lang po ay makatulong din doon sa kay Rhian, dahil si Rhian po nagawan ko na po ng YouTube channel at napamonetize ko na po si Rhian. So kahit paano kumikita na po ng konti yung channel ni Rhian. Ganon din po ang gusto kong ang hangad ko kay Rhian, na sana na makatulong din sa kanya na pag monetize, pag kumikita na rin yung channel niya, makatulong din sa kanya at sa kanyang mga pamilya. So yun lang po, kung nakikinig po at nanonood yung tsigayahan pwede nyo i-consider, pwede nyo pong PM ako doon sa aking messenger kung gusto nyo po talagang kuhanin itong channel na ginawa ko. Wala pong problema. Okay? So maraming salamat po at nawa po wag po kayong magalit sa akin kung ako man po tumutulong sa pamangkin nyo na magkaroon ng YouTube channel. Okay? So yan lang, hanggang dito lang po mga manay. Pasensya na po kayo at medyo naglabas lang po ako ng aking ng opinion, ng aking side para marinig ng malaman ng mga fans ni Rhian na baka iniisip nila inaagaw ko yung attention ng ibang mga fans ni Rhian, dahil gumawa nga po ng channel yung tiyahin ni Rhian. Yung pangalan po ng channel nila ay Rhian Palma Drum Show. Yan po. So hanggang dito na lamang po. Muli, ito po si Hil at yung Hilbal Channel. Lagi nagsasabi na may pagpalayan ng bawat sa atin ng ating po may kapal at bigyan ng pagpapalang bawat sa atin. Ilayo sa pang kapahamakan ang bawat sa atin. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Thank you.